Babanggit ako ng number, tapos sabi mo ko nung nasa isip mo pag narinig mo yung number. Bakit? Ano yan? Yan lang. Mayari, 911. Oh. Okay. Ano yung 911? Emergency hotline. 555. Tuna. 69. No, baliktaran. Ano nga? Ano pa? Bingo. Ano pa? Six position, di ba? Eh, yung 88. Ano? Siya, paras lang ng 69, di ba? Ikaw nagsabi sa akin nun eh. Ikaw ang sabi sa akin noon. Hindi, 22 ako. Mahal, hindi ko alam yun. 22 ako. Hindi ko alam yan, mahal. Ay, oh. Ano yung 88? Ano yung 88? Uy, nice. Pagkatin, ano yung 88? 8 mo ko, 8 kita. Ikaw nagtanong. And 22. Puro bastos naman yan. Ah, sige lang. Oh. Nakalimutan ko na yun. Tumad ka. Kita. Eh, anong pagkakaiba ng 6.9 sa 69? Sulat mo dyan, 6.9. Yan. Nautot ako. 69. 69. Oo. May tuldok. Sa gitna. O, sa text position. May tuldok sa gitna. Ano ba yan? Ang pagkakaiba niyan sa 69, Wala. baliktaran, di ba? Ay, sweet lang. Ang 6.9, lalaki lang nag-enjoy. Bakit? Yung babae may period. Corny. Bakit si 6? Takot kay 7. Bakit? Kasi 7, 8, 9. 7, 8, 9. Ah. Yung mga naisip ko kanina, yung 6.9. Tawag-tawa ako dun eh. Saka yung 6, 7, 8, 9. Yun ang... Sis, nagpapakute. Ay! No! Papakute eh, papakute. 6.9. Ano pa? Yun lang naman. Nangagat! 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 Nangagat ang kita. Aray ko, aray! Aray, namumulot! Namumulot! Ha? Usapang... Bastos. Number. Usapang number. Usapang ano? Number. 6.9 man. Yung babae lang nag-enjoy. Kasi may period. Sabi mo yung lalaki. Ay, lalaki lang nag-enjoy. Kasi yung babae may period. Paano mag-enjoy yung lalaki? Siya lang nakakain niya. Oo nga. Ayun, naintindihan mo na yung 6.9. Yung lalaki lang nag-enjoy. Censored ko yung usapan. Hindi ah. Okay lang naman. Parental guidance. Parental guidance. Tapos i-ice yung thumbnail. Drawing nga lang 6.9 dyan, na malaki. Tapos iharap mo sa akin. Yan, gawin natin yung thumbnail. Yan. Yan, tapat mo sa akin. Uy, huwag mong paluin si Lu. Ikaw talaga eh, oh. Harap mo sa akin. Yan. Ilapit mo yung mukha mo sa ano. Lapit ka. Yan. Ba't ako kasama? Oo, kasama ka. Thumbnail nga eh. 6.9. Ganun ka. Ganyan. Yan. Ano? Yan. Lakayan mo. Yan. Yan. Yan yung ano, yung age ng lalaki. Bakit? Erection age. Sige. Ito,
20s. Oh. Teenage to 20s to. Ito, 30s. 30s yan. Ito, pag 40s na. Ito. Ganyan na lang. Pag 50s, ganito na lang yung erection. Pag 60s, ganito na lang. So, mas wala pag 40s. Hindi, yung erection nga lang. Yung erection. Parang pataas. Nakataas. Oo, nakatayo. Nakababa na. 30s pa naman ako, mahal. 20. Hindi, magti-30 na ako eh. Hello. Nasa na ako. Dito banda. Hindi, Ay, 20 yan, 30, oh. Yan. Hello, nandyan na. Bawas na. Kumukulo ng Jordan. Oh, shucks.